anong social media platform ang dapat nyong gamitin kapag may online business kayo, or paano nga ba maging attractive ang isang product sa mga audience nyo. You see, ang pag-online business ngayon is a way to go at dahil trend to, I have prepared some tips and tricks for everybody na meron dyan at home business that I have learned along the way ngayon na may sarili akong business at sa kakapanood ko lang ng mga online courses na available within my reach. So if you guys are interested, grab your notebook and jot them all down dahil for sure akong may matututunan kayo at the end of this video. Number 1, choose your platform. Always make sure na isang social media account lang ang dapat mong gamitin for your online business. Hindi pwede Facebook, Instagram, at Twitter. Hindi ka magkakandidato, okay? You have to pick one only if you really want to save yourself time and effort. With this, kailangan mong malaman kung saan nga ba laging nakatambay ang target market mo. For my small clothing business, I only have one account and that is on Facebook. And pinili ko to over Instagram for 3 main reasons. Number 1, aminin nyo guys, sobrang hirap magpadami ng followers sa Instagram over sa likes lang sa Facebook. Number 2, super shareable na mga contents na pinopost natin sa Facebook to the point na hindi natin kailangan siyang ipost sa story natin just like Instagram. And number 3, sobrang daming tao sa Facebook kesa sa Instagram. Ang importance lang naman ito guys is makaka-focus kayo sa isang social media platform lang, you get all the inquiries more organized, and hindi mahihirapan ang customers mong maghanap sa'yo. At the same time, you'll be able to manage it well instead of managing it all, diba? And alam nyo ba guys, there's no need to worry kasi meron naman kayong personal account na pwede nyo naman from time to time i-post doon yung binibenta ninyo. So, i-master nyo muna yung isang social media platform na yan dahil meron dyan mga algorithms na tina-target para i-boost ng social media platform na yan yung post nyo para mas madaming makakita sa post nyo na yan. So, medyo nagustuhan ko kasi yung online marketing ngayon. That's why pinag-aaralan ko siya and nire-research ko siya ng maayos. Kaya nalalaman ko yung mga ganitong bagay. Ganun talaga kapag wala kang magawa sa bahay, diba? So, next problem nyo siguro is, wala naman ako madaming followers. Wala naman ako madaming likers. So, saan ako magsisimula? Simple lang guys ang sagot sa problema nyo na yan. Bakit hindi kayo gumawa ng multiple Facebook accounts and add as many as you like or add the maximum limit of friends na 5,000 sa Facebook and gawin yung admin yung mga ginawa nyong Facebook accounts and invite friends para ma-like yung page nyo. Diba? Sobrang dali lang. In that way, you'll be able to get your target reach of audience even if starting ka pa lang. Ano naman kung meron kang multiple Facebook accounts as long as wala ka naman ginagawang masama kesa naman na andyan ka lang sa bahay nyo at tinatamad-tamad. We move on with our second tip and that is canvas well your supplies or materials. Alam nyo ba guys, this is a tip that I got from my father. So, short story lang guys. Sobrang hirap ng panahon. Bata pa lang ang papa ko, nag-work na siya sa isang electrical shop dito sa Naga City. And because of dedication and hard work, empleyado lang siya noon, pero ngayon, siya na yung may-ari nung electrical shop which is Pioneer Electrical Supplies. So talagang may natututunan ako sa kanyang mga business tips. So this tip helped me so much and eto yung you get your materials or supplies from legit wholesalers. Make sure na you get your supplies hindi sa retailers dahil kung sa retailers may mga patong pa yan. Which is ayaw nyo mas mamahalan ang product pricing nyo. We have to be realistic, okay? And always consider na kapag starting ka pa lang, your supplies should be number 1, kailangan within your reach. Number 2,
Never forget na itest mo muna sa sarili mo bago mo ibenta sa iba. And number 3, which is the most important thing, kailangan mag-canvas muna kayo sa different shops bago kayo mag-settle sa isa. It takes time, okay? Huwag ka magmadali. Parang manliligaw nyo lang yan, guys. Siyempre, yung pipiliin mo, dun na sa pinaka-the best, diba? Dun na sa pinaka-the best, diba? Next, we move on with number 3. And that is, be different in every way possible. Alam nyo naman guys, online businesses nowadays are becoming more and more saturated. Or ibig sabihin lang, sobrang daming nag-online business ngayon as in. Kasi ang dami niyang advantage, diba? Una sa lahat, kahit saan pwede mo ma-reach. Pangalawa, wala kang babayaran na renta, wala kang babayaran na tao, and madami pang iba. Kaya, sobrang daming competition din. Pero don't worry, dahil ibig sabihin, kapag mas madaming tao, mas madaming buyers. So with this, ang kailangan mong tanungin sa sarili mo, anong pinagkaiba ng mga products na binibenta mo sa ibang kakompetensya mo? Say for example, eto, natutunan ko lang din to sa tita ko habang nag-uusap-usap kami about business. Isipin nyo na lang daw, nasa road trip kayo. So, ayan, nagdadrive kayo, nagdadrive, beep, beep. And then, sa left side nyo, meron nag-o-offer farm na may mga white cows. And then, pag tingin mo dito sa right side mo, meron nag-o-offer na farm na may mga purple cows. So, sa tingin mo, saan ka mas maa-amaze or saan ka pupunta? Kung ako, syempre, natural, doon ako sa right side. Kasi syempre, isipin mo, purple cow, saan ka na nakakita? Katulad na lang yan ng, say for example, nagbibenta kayo ng mga jewelries or mga earrings. So, paano yun magiging unique? Siguro number 1, you make an offer na pwedeng ma-customize yun ng mga buyers mo, or kaya naman, make a bundle or set or even a package kung saan sa loob ng package mo na yun, sobrang dami ng laman. In that way, ang iisipin ng customer nyo, ay oo nga no, sobrang dami ng laman nitong package na to for this price lang. Yan, you got it? You got it! So, tip number 4, photography. Photography. This is really important guys dahil online business ka and para mabenta ang product mo, you have to make the photo of your product more appealing to your customers or audience. Ako guys, yung ginagawa ko doon sa small clothing business ko na thrifted and pre-loved, kailangan kapag pinipicturean nyo yung product nyo, hindi sobrang daming props ang gagamitin nyo. Kailangan yung center of attraction pa din yung mismong product nyo. And tip number 2, yung ginagamit ko lang na app dito is PixArt, wherein yung ginagalaw ko lang is yung curves or brightness nung picture. Lalong-lalo na kapag nagbibenta kayo ng mga clothings dahil syempre ayaw nyong expectation versus reality, diba? And isa pang bonus tip guys na natutunan ko na nung nalaman ko to, sobrang na-amaze talaga ako. And I got this tip from a vlog dito sa YouTube and I wanted to share it with you guys dahil for sure makakatulong din to sa inyo. And that is, bakit hindi kayo mag-post ng video instead of picture? Come to think of it guys ha, sobrang konti lang na mga businesses ngayon online ang gumagawa nito. At the same time, isipin nyo na lang kapag video nyong pinost nyo, mas makikita ng mga tao ang binibenta mo 360 view, diba? So, isipin nyo na mabuti guys. Next, we move on with our 5th tip and that is never forget to jot down every expense and costing you make. Siyempre, kapag nagpa-price kayo ng product na binibenta nyo, you have to consider, number 1, the materials cost. Kahit sticker paper lang yan or packaging guys, kailangan nakasulat yan. Number 2, transportation. Siyempre, kung gasolina, ilan din yan, diba? And number 3, kailangan yung labor mo din. Siyempre, kailangan mong bayaran yung sarili mo kasi siyempre, nagpakahirap ka din naman doon, diba? So, in this way, you need to add up all of it and divide it sa quantity ng product mo and that's the only time you need to add your markup.
So, pag-aralan nyo to guys ng mabuti, okay? Take note guys that you have to treat your small business na totoong business mo na talaga. You have to take it seriously if you really want it. Dahil dito mo malalaman kung kumikita ka ba o lugi ka. And last but not the least, always make sure to consistently give long-lasting impression. Anong ibig sabihin ko nito? Number 1, sa una pa lang, gawin mo na ng tama. Make sure yung binebenta mong pre-loved or thrifted clothings, hindi pa siya worn out at pwede pa siyang gamitin ng buyer mo kahit ilang beses na pa yon gamitin. In short, kahit thrifted or pre-loved clothing pa yan, kailangan in good quality pa din. And last, always give excellent customer service. With this, always ask for the feedback of your customers. Eto, one of the biggest learnings ko to doon sa dati kong wini-workan na hotel dito sa Naga City. Hi, Avenue Plaza Hotel! Dahil sobrang galing ng customer service nila. As in, walang halong biro guys. Lagi ko tong tinatandaan. Ipagpalagay nyo na lang guys yung sarili nyo bilang isang customer or buyer. Siyempre, kapag may binili ka sa isang online shop, na say for example, damit, tapos nakuha mo na yung parcel mo na yun, siyempre 'di ba mas okay na babalikan ka nung seller asking you kung, "Hello ma'am, how was your purchase po?" Or, "Hello ma'am, kumusta po yung quality ng damit?" Or, "Kasya po ba?" Or, "May negative feedback po ba kayo?" Kasi in that way daw, ma-feel din ng customer mo na, ay, importante din pala yung opinion ko. You get what I mean, guys? So, ako, sa mga buyers ko, wala akong ni isang pinalampas na buyer na hindi ko hiningan ng feedback. Always keep in mind that nothing beats the word of mouth. So, that's it. Before I end this video, guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi ako expert pagdating sa mga ganito. Pero lahat ng tips na sinabi ko sa inyo ay galing mismo sa experience ko at the same time sa learnings ko or sa pag-aaral ko. So, that's it. I hope you enjoyed watching today's episode, guys. And comment down below kung may natutunan kayo or comment down below kung anong tip yung mas nagustuhan nyo. And sa mga online shop dyan, guys, comment down below your Facebook page or Instagram account as well as your link dahil every now and then magpo-post ako ng mga shop sa Facebook at sa Instagram stories ko. Alam ko guys, hindi ako kasikatan or what. Gusto ko lang tumulong, okay? So, that's it. Bye!